damages caused by Super Typhoon Odette. Tumbahan mga bakod ng isang condo dito sa amin. And yung mga puno doon sa kabilang kanto nabuwalan, nagtumbahan din yung mga post. There you go. Ayan pa. Sirang sira. So you see how strong Odette was. Even up to now, yung ibang mga lugar dito sa Bacolod, wala pa rin mga kuryente and even supply ng tubig wala. Yeah, ito pa. Okay naman lagi si Pastor na all.